At mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Coach Chito Victolero Excited na nga po sa bagong panuntunan ng PBA Ang 4-point Excited na siyang marinig ang pangalan ni Paul Lee 4-4 At eto naman pong si Benny botright Gusto na nga pong makasama ni Coach Tim Cohn Sa magiging kampanya ng Gilas Pilipinas Sa nalalapit na Piba Second window this coming November Yan po yung ating pag-uusapan at tutukan Sa video ito. Matapos po akong maglambing ng isang like Share Comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating pong mga video. Sa bago nga pong PBA rules tinitingnan po ni Magnolia Head Coach Coach Chito Bictolero ang mga positibo na naging sa naging desisyon po ng liga na pagpasok ng 4-point shot sa nalalapit na pagbubukas ng 49 season ng PBA ang Governor's Cup ngayon nga pong August Tulad din po ng ibang coaches, inamin nga po ni Coach Chito Victolero na meron din siyang sariling opinion para sa bagong panuntunan kung saan apat na puntos nga ang pwedeng ma-convert ng isang shot mula sa 27 feet at higit pa. Take note, ito, ito po ang kauna-unahan sa mundo ng basketball. At the same time, sinabi din po ni Coach Chito Victolero na excited siya sa bagong panuntunan ng liga at ito ay isang hamon at ang mga posibilidad na tamaan dito ay ang kanyang mga manalaro na mahuhusay din ang mga kamay sa nasabi pong 4 point shot. Sinabi nga po ni Coach Chito Victolero na ang hakbang na ito ay makakatulong, sana makatulong sa PBA na pwedeng makakuha ng magandang atensyon at sana, sana din mga mga ka-shooters, makaakit po ito ng mga manonood sa mismo pong venue. Na personal po nilang masaksihan ang mga laro sa PBA. Narito po ang sinabi ni Coach Chito Vic sa ulat ni Ramenterado ng spin.ph. Meron na kong ilang reservasyon sa pagpapatupad nito. Ngunit siyempre, ibibigay namin ang aming buong suporta sa PBA para sa pagbabagong ito dahil ito ay maaring magbigay ng mga or sa mga tagahanga ng mas maraming dahilan upang maging excited manood ng mga PBA game. Kayo ba ang tatanungin mga shooters? Kung kayo ang tatanungin mga shooters, may impact ba ito sa PBA ang bagong panuntunang ito? Bago ito sa mundo ng basketball dahil sanay naman tayo sa 3 point. Nagkakaroon lang tayo ng 4 points pag na ang shooter ngayon pwede na pong maging 5 points pag na foul ang shooter. Narito po ang ilang pang sinabi ni Coach Tito Victolero sa ulat pa din ni Ruben Tirado ng spin.ph naniniwala ko na ito ay isang bagay na dapat nating aabangan hindi lamang para sa lahat ng mga malalaro at mga makikipagkompetensya ng kupunan at pati na din ang kanilang mga taga-suporta dahil ito ay talagang bago sa mundo ng basketball. At first time natin itong maririnig sa isang official game, Paul Lee, 4 points. At sinabi din po ni Coach Chito Victolero na ang challenge din ito para sa, sa madaming player. Alam naman natin sa PBA na pakaraming player. Narito po ang uling bah bahagi ng pahayag ni Coach Chito Victolero sa ulat pa din ni Roben Terado ng Spin.ph ito ay kahit papaano ay makaka-challenge kahit na sa mga coaches sa pagpapatupad nila ng defensive at offensive scheme dahil kapag ikaw ay down ng apat na puntos sa mga huling segundo ng laro may pagkakataong kang manalo or matalo sana lumika ito ng isang uri ng motivasyon or motivation para sa lahat ng mga manlalaro na magbibigay ng kanilang makakaya at magiging isang pioneer ng bagong panuntunan ng ligang ito. Mga shooters, usapan po natin yan. Napakaganda ng layunin ng liga no? para pasignahin ang kanilang liga. Pero ang tanong, ang question lang dito, makukuha ba kagad? Hindi ba maninibago ang mga player? Well, sanay naman ang mga player. Most especially yung mga shooter dyan. No? Pero hopefully, sa ginawa po ito ng PBA, eh, maka, maka, manumbalik yung, yung dating sigla ng uh, sikat na liga dito po sa Asia mga shooters no at muli silang mapag-usapan. Siyempre, kauna-unahan po ito sa mundo ng basketball magkakaroon ng 4 points, di ba? Usually sana ay talaga sa 3 points lang, di ba? Pero yung iba kasi napaka katulad nga ni Paul Lee, di ba? Napakalalayo nila magbitaw ng ng 3 uh, points. So ngayon may pagkakataon sila yung layo, yung layo ng bitaw nila from beyond the art. So pwede na po maging 4 points so. Malaki ang tsansa na maging na may konekta nila sa 4 points mga shooter. Sa usapang Gilas Pilipinas naman po tayo. Ano, umaasa nga po si Coach Tim Cone na makakasama ng Gilas Pilipinas si Benny Boatwright sa kanilang build up para sa November qualifying. Nais nga po ng multi-awarded mentor na makasabay na si Benny Boatwright sa lalong madaling panahon. Marahil nga kasi sa aga ng build up ng Gilas Pilipinas para sa window ng ng November ng PIBA Asia Cup 2025 qualifier. Sa ngayon sa kasalukuyan pa ding inaayos ang naturalization ni Benny Botright. Narito po si Coach Tim Cohn sa ulat ni Ruben ng Spin.ph. Yan ang isang bagay na aming aalamin. Nasa kanya talaga yan kung magiging available siya. Malinaw po yan sa sinabi ni Coach Tim Cohn. Kung magiging available si Benny Boat, si Si Right kung magagamit kung magagamit na pumasok tayo sa loob ng limang araw pitong araw na trabaho kasama namin at madama namin o madama kami magiging kahanga-hanga iyon para sa amin. Hindi nga po pwedeng kunin ng San Miguel Virmen si Benny Botright sa papalapit na PBA Governors Cup para maglaro sa nalalapit mong uh, pagbubukas mo na itong Governors Cup dahil 6'10 ang height ni Benny Botright at ang require naman po ay 6-6. Si Benny Botright nga po kamakailan lang naglaro sa China. Noong pong uh, 2023-2024 CBA sa China sa Shanghai Long. Mga shooters naglaro po siya diyan. Matapos po ang kanyang stint sa SMB kung saan siya ang nanguna sa pagkuha nila ng Commissioner's Cup title. Sinabi nga po ni Coach Tim Cone na si Benny Boatwright ay kumakatawan sa kinabukasan ng Gilas Pilipinas dahil sa huli ay hahabulin niya ang pwesto mula kay Justin Brownlee sa loob ng ilang taon. Ang katotohanan mga shooters no, na kailangan mo talagang tanggapin na si Justin Brownlee ay eh, papalapit na rin yung pagtatapos ng kanyang karir sa basketball at itong si Benny Botright nga ang sasalo sa may iwang trabaho ni Justin Brownlee dahil tatanda na nga naman si Justin Brownlee ngayon 36 taong gulang na po, 36 years old na itong si Justin Brownlee. Sa apat na taon, mula ngayon, no mga shooters, 39 o, 30, o, 40 na po siya. Siyempre, hihina na rin ang isang Justin Brownlee. Hindi na magagawa ni Justin Brownlee. Pwedeng hindi niya na magawa yung kanyang ginagawa dati. Sabi nga ni Coach Tim Cohn, ang realidad na ito, na sa atin na, katiyakin natin, mayroon tayong pag magpapatuloy at tuloy-tuloy ang programa. Kinakatawa na iyon ni Benny para sa naturalize. Excited kami na makasama siya. Sabi po yan ng multi-awarded coach ng Kilas Pilipinas na si Coach Tim Cohn. Excited silang makasama si Benny Boatwright. At gusto ni Coach Tim Cohn sa paghahanda nila para sa window dito pong sa, sa November, no, November ay eh makasama na nila si Venny Votright. Maraming maraming salamat po sa inyong panunod. Ano naman po ang inyong maging opinion? Diyan po natin yan pag-usapan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!